Yan akong kitchenomic. Train. Luto na siya. Actually, nauwi kayo. Latara. Yan, we are preparing for the macaroni chicken salad. Oh, diba? May salt na siya, tapos a little bit of oil. Then, ito naman for the chicken breast. Panghalo namin sa macaroni salad. And we also have the American Garden US mayonnaise. Ayan. Gluten-free. And ito yung pasta. Pasta Rico. Made with 100% durum wheat semolina. So, ayan. Then, naka-low heat lang siya. So, ayan. Ayan na siya with salt and pepper. Let's add butter.
ito siya, cabbage at saka carrots. Lagay natin dito sa butter na lagyan natin ng manok. Ayan. Lagyan ko lang siya ng pepper at saka salt. Ayan, na-drain na siya. Kaya lang natin siya drain. Luto na siya. Magpapayan ko, binibusog sa ilang. Okay na. Okay na. Ito na, may chicken, onions, yung mayonnaise, then cream cheese. Then ito na, ready na siya. With salt, pepper, and butter. Para sa sarap. Siya. Then, cream cheese. Then, pepper. Haluin natin. Ayan na, yung corned beef na may patatas. May nilagay din ako.